Good morning, everyone. Every 2, every 3, and every 4. This is Inang Dubai. Welcome to our channel. Please like, share, and subscribe. Ang Word of God natin for today ay makikita sa Hosea chapter 10, verse 12. At ang sabi dito, sow to yourselves in righteousness, reap in mercy, break up your fallow ground, for it is the time to seek the Lord till He come and rain the righteousness upon you. Amen. Hello, good morning once again, mga friends. Today, dito na pa rin ako sa akin balcony garden. So, today we're going to repot again. Repot our big aloe vera. Kasi medyo hindi maganda kanyang kalagayan sa kanyang paso. So, we're going to repot our aloe vera. Okay? Be with me again. So, I bought this pot for my aloe vera. Kasi tingnan nyo naman ang aloe vera ko. Yan. Yan po ang kalagayan ng ating aloe vera. Namatay na yata yung mga tops niya sa gilid. Kaya, ngayon, i-repot ko po siya mga friend. Kasi kawawa naman siya. O, tingnan mo. So, ito na yung bago niyang bahay. Alisin ko muna yung mga ano-ano niya dito, yung mga tali-tali. Tinalian na lang ako yung big aloe vera kasi ano na siya. So, ito na yung kanyang bagong kalagyan talaga. So, ito ganyan siya. O, sino ba maganda? Tapos, pag nagdilig ka, bisa ano dyan. O, hindi ko na alam kung paano ibalik. Yan. Paano ko ibalik to? Ay, mali yata. Ito. Sandali. Ano ba to? At hindi ko na alam ibalik. Nalis-alis pa kasi eh. Ay, ito na. Ito na talaga siya. See? Yun. Ito na po ang kanyang bagong bahay ng aking disabled aloe vera. Kawawa naman siya. So, alis natin mga tali-tali. Simula natin mga tali na aking aloe vera. Tagal-tagal nitong aloe vera sa akin. Kaya, nagkaganyan na. Ano na kanyang mga dahon-dahon.
So, sa lahat po na nanonood ngayon, if you are new to this channel, Inang Dubai, please consider subscribing. Just hit the subscribe button. And don't forget to press the notification bell para ma-notify ka kung may new video. Thank you so much po. If you want to support this channel, please press the join button and see the pic. So, thank you so much po. Ito na siya ngayon, ang ating na aloe vera sa makalat kong balcony garden now. Yan na po. Kasama ang mga iba kong halaman. So, thank you for watching. To God be the glory. God blesses everyone.